magandang araw, is third timing TV. And today is mag-drive muna tayo dahil sa ngayon wala tayong vlogs muna ngayon. So busy lang ako sa trabaho sa ngayon. And gusto ko i-share sa inyo kung paano mag-drive ng manual transmission. So ang gamit natin na sasakyan ay Mitsubishi L300. Mamaya papakita ko sa inyo kung paano gamitin yung manual transmission. So sa ngayon magdadrive muna tayo and magdi-deliver muna tayo ng tubig sa mga kumpanya. So actually ang trabaho ko talaga sa ngayon is nagdadrive ako ng L300. So magdi-deliver ako ng tubig dahil lockdown dito sa aming lugar. So wala akong ibang mapasokang trabaho kundi ito lang muna sa ngayon. So kaya okay na rin kahit paano nakakasurvive yung aking family. At the same time yung aking bunso nakapasurvive sa kanyang panggatas. Kaya nagpapasalamat pa rin ako kahit paano. So mamaya share ko sa inyo kung paano mag-drive ng manual transmission. Pantalo lang kung ano yun. One long, angry line later. Malapit ko nang maabot ang mga pangarap ko. Pero kung kailan halos abot kami ko na ang lahat ay bigla akong sinipmuraan ng isang malaking problema. Pinanita sa akin ni Sandra nang buntis daw siya at ako mano ang ama ang kanyang dinadala. A little longer than a few minutes later. So ayun guys, mga ka-timing, kararating lang namin. So inabutan kami ng malakas na ulan. So mag-break time muna tayo. Approximately 10 hours later. Yun what's up mga ka-timing, proceed tayo sa ating gagawin. So kung mapapansin nyo, ito mga ka-timing, ayun. So meron siyang label, first gear, second gear, third gear, fourth gear, fifth gear. So ito is reverse. Yung R, ibig sabihin yan reverse, paatras. So ang gagawin natin, una tayo dito sa kanyang clutch. So natapakan natin yung clutch. Ayan, yung clutch. So pag tinapakan natin yung clutch, saka tayo mag gear, kakambyo, first gear. Ayan. Ito yung ating brake. And ito yung ating silinyador. So kung mapansin nyo mga ka-timing, nakapaalang ako. So ito yung tinatawag na ipinagbabawal na technique. So ginamitan ko muna ng ipinagbabawal na technique ito para ma-experience nyo rin mga ka-timing. So nakapaalang ako. So pinagbabawal na technique na naman ang ating gagawin. Sinasaludoan kita. So ayan. Buka natin paanda rin. Start. So
Lagay tayo ng sapatos. Yan, nakachinelas na tayo ha mga ka-timing. So, ito yung silinyador. Ito yung preno. And then clutch. Alright. So, kapag naka-clutch ka na, pinihit mo yung gear. Ayan. So, dahan-dahan. Pag nakapihit yung gear, dahan-dahan mong magsisilinyador. Dahan-dahan ka magsisilinyador. Dahan-dahan release and then silinyador. Ayan. Napakasimple lang mga ka-timing. So, kapag aaralan nyo, napakasimple. So, ayan mga ka-timing. Ito yung busina. Ito yung brake, second brake, o yung and ito yung aircon. Ito yung radyo. Ayan. So, ayan, ganun lang mga ka-timing. A little longer than a few minutes later. So, syempre, magsha-shoutouts tayo mga kaibigan. So, shoutout nga pala kay Alex Bautista, Difficulty in Electronics. Shoutout sa'yo. Huwag nyo po sanang kalimutang suportahan ang channel na ito. At marami rin kayong matututunan sa kanya. And kay Roots Boy Gaming, shoutout sa'yo. Visit lang kayo sa channel niya at marami kayong mga matututunan tungkol sa mga games. And kay Jobs Official Vlogs, shoutout sa'yo. Kay Leoda Tech TV, shoutout sa'yo. At syempre kay Beb Chan, suportahan nyo rin yung channel niya. At marami rin kayong matututunan, pampagood vibes. And Jayling Kumiling, shoutout sa'yo. And Jay Zamora, shoutout sa'yo. At syempre kay Shalay De La Cruz, shoutout sa'yo. So mag-iingat po kayo palagi. At syempre kay Jobs Official Vlogs, shoutout sa'yo. At syempre sa ating mandirigmang technician, si Butch Valdez, shoutout sa'yo. So visit lang kayo sa channel niya at marami kayong matututunan tungkol sa mga cellphone at iba pang mga bagay din. So shoutout sa'yo kaibigan at mag-iingat po kayo palagi. At syempre kay Michaels, shoutout sa'yo, mag-iingat po kayo palagi. And kay Reggie Puerto, shoutout sa'yo, mag-iingat po kayo palagi. At syempre sa aking pinakamamahal na misis, shoutout sa'yo. At syempre kay Third05, shoutout sa'yo, mag-iingat po kayo palagi. And kay Malin NGR, shoutout sa'yo, mag-iingat po kayo palagi. And kay Buraw Vlogs, shoutout sa'yo, mag-iingat po kayo palagi. And kay Renz Dandan, shoutout sa'yo, mag-iingat po kayo palagi. And kay Janet De Luna, shoutout sa'yo, mag-iingat po kayo palagi. Jen May Vlogs, shoutout sa'yo, mag-iingat po kayo palagi. Kay AJ Justol, shoutout sa'yo kaibigan at mag-iingat po kayo palagi. So sa mga gusto magpa-shoutout, comment lang po kayo sa baba at ako'y nagbabasa rin po ng mga comments nyo. So maraming salamat po at mag-iingat po kayo palagi.